Hi, good morning Victoria and Christian. Opo. Sir, so finally, humarap na nga po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po ang inyong uh, siguro reaksyon doon sa kanya mga binanggit? Ano po yung mga pinaka-highlight para po sa inyo noong nga nakaraang pagdinig? Ay, oo nga. Ano, uh, medyo good news syempre. Ano, kasi yun naman talaga gusto natin mangyari na humarap si Inong Duterte sa mga forum katulad ng nasa Kongreso. At uh, uh, medyo bombastic lang ng kaunti yung performance <laughs> niya doon. Kaya, kaya ang daming medyo na wind dump. Although, you know, marami siyang mga binitawang mga salita doon na uh, talaga namang, uh, well, may bago, pero mar mas marami ang mga hindi bago. Ang isa sa mga takeaways ko dito, yung kanyang uh, pagdiin doon sa, ano nga, sa posisyon niya na dati pa na yung drug war, yung mm -hmm. violence, yung extrajudicial killing sa drug war ay kailangan gawin dahil daw, uh, uh grabe yung... Uh, Uh, pagiging salot ng drug sa lipunan natin. Ano? At isa, isa yun sa mga medyo na bahala kami kasi uh, clearly hindi naman talaga nag-work yung drug war at minsan tatanong ka na lang kung uh, para saan ba yung mga, mga ano nito, no? yung uh, mga violence na to. But uh, uh, yung siyempre ang ano doon, ang highlight noon, yung confrontation nila ni former Senator uh, Sonny Trillian, yun sa mm na -hmm. uh, medyo na ano nga doon na uh, pambaga na booking kung ano yung mga issues na nagpapainit sa ulo ni mm -hmm. <laughs> dating pangulong Duterte ano at uh, isa itong uh, sabihin na natin na uh, uh importanteng uh spectacle kasi nga uh, yung issue ng bank wave uh, bank account for instance ni Rodri, may dating Presidente ng Duterte ay issue pa yan noong 2016 pa nilabas ni Terliyanes niyan na hanggang ngayon ay uh, hindi pa naimbestigaan so yun pero uh, finally ano uh Victoria Chaka Christian yung Punto, isang punto doon na gusto ko lang talaga idin, yung itong Quadcom and to some degree, yung nangyari sa Senado ay napakahalagang opportunity ito for mm. the victims of the uh, uh, drug war. Marami sila, mga ilan andun sa Quadcom nung huling hearing, na magsalita at sabihin kung ano yung nangyari sa kanila at ipahayag sa sambayanan na yung drug war ni Duterte ay uh, talagang uh, grabe yung damage na ginawa sa kanila. At dito nga, ikokontrast mo nga, eh, yung yung behavior ni Duterte doon sa Quadcom hearing tsaka yung behavior ng mga parents at relatives so, Si Duterte walang pakialam talaga wala siyang wala kang napansin na remorse sa mga, mm -hmm. sa expressions niya uh, yung uh, ang ano pa nga na dinidiin niya na tama yung ginawa niya so ito yung uh, tingin ko kaya maganda yung ginagawa ng Quadcom na gina, iniimbitahan yung pamilya kasi ito lang yung uh, paraan nila para ilahad yung katotohanan para sa kanila Opo, kumusta ba sir ang mga pamilya na kakausap niyo po ba uh, lately? Ano po ang kanilang mga sentiments? Lalo ah uh, ito po na iimbestigahan na nga po itong uh, mga nangyari pagpatay noong panahon ni dating pangulong Duterte. Siyempre nagagalak sila no na nangyayari ito kasi nga yun, nasasabi nila yung kung ano yung mga gusto nilang sabihin sa panig mismo ng mga pamilya na inaalaga ni Father Flavio Villanueva Villanueva yung pamilya uh, ni Kian de los Santos for instance, mm -hmm. uh, ito na yung masasabi natin pinaka uh, pinakamagandang nangyari para uh, isulong nila yung accountability. Uh, masaya sila pero sa isang banda, uh, hindi naman nila nakakaligtaan yung katotohanan na ito ay isang ano dito, ay political exercise ito na ito ay hindi korte na ito ay hindi ICC So, para sa kanila, importante pa rin na ipapatuloy yung ICC investigation kasi nga, uh, ang Kongreso, ang Senado, ang Quadcom ay hindi naman korte yan. Eh. Uh, in fact, uh, in aid of the legislation nga uh, nga ang sinasabi nila, pero hindi pa nga malinaw kung ano bang ang magiging epekto ng mga legislation na ito kung sa kasakali. Kasi, alam naman natin na sa Pilipinas, ang dami-dami natin maraming batas pero hindi na ipapatupad ng maayos. Pero even then, uh, thankful naman sila na nangyayari ito. Opo. Sir, kahapon, sabi po ni Vice President Sara Duterte, ang comment niya sa kanyang tatay nung tinanong siya kung kumusta, yung kanyang testimony ay best dramatic actor daw siya. <laughs> sabi po ni VP Duterte. Do you think part, do you think joke lang yon Or uh, meron kayang play na nangyari kas, at kasama na kaya yung, yung pag-amba ni dating Pangulo kaya uh, former Senator Trillanes at a uh, former Senator Dalima? Well, yung pag-amba niya kay uh, Dilima at kay Trinianes, karakter niya talaga yun. mm pasagulero -hmm. uh, talaga itong dating presidente. ano? Pero doon sa comment ni VP Sara na ito ay the best dramatic performance, actually, hindi biro yon. Kasi kung titingnan ninyo, itong si Mr. Duterte, talaga namang matindi mag-perform ito. Siya yung taong alam niya ang gustong marinig ng mga nasa harap niya. So, at sasabihin niya yon. So, alam niya na magugustuhan siya ng mga tao pag sinabi niyang kill, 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 patay, patay, patay. Alam niya yun eh at sasabihin niya yon pero of course sa pansin niyo ang dami-dami niyang mga binibitawang salita na di ba uh, sign ako ng bank waiver pero kalaunan binawi niya rin uh, magpapatiwakal ako sa harap niyo pero hindi niya sinabi kung <laughs> di diba? parang ang dami niyang sinasabi natin lahat lagi hyperbole lang ito pero gano'n si Duterte ang dami-dami niyang binibitawang mga salita na pinapalakpakan ng mga tao kaya siya sinisikat ng tolo. pero kung titingnan mo uh, hindi naman na nasusundan yun eh kung uh, kumbaga puro blaster lang, puro well, performance nga lang, drama-drama lang talaga. At yun ang trademark talaga ni Duterte noon pa man, kahit nung sa Davao pa siya, performative siya na isang presidente. At uh, uh, when it comes to actual policies, uh, magkaiba. So, sasabihin niya yan na, uh, actually, ang hindi lang magkaiba ay yung pangako niyang pumatay. At yun nga, nangyari nga yun. Pero, uh, the, the others, yung sabi niyang, okay, uh, pahuhuli ako sa ICC. Mm -hmm. Siyempre, papalakpa. <laughs> mm -hmm. ang mga tao doon. Diba? Sige gusto niya si Duterte, pahuhuli ka siya sa ICC. Pero, anong practical na ano nun, na impact noon? Totoo bang mangyayari yun? Or uh, nagdadrama lang siya para palabasin niya ngayon na persecuted siya ng ICC? Yun ang nangyayari lumabas niya sa huling hearing. Eh. Ang pinapalabas niya, ay siya ay persecuted ng mga puti. Yun ang tawag niya doon, di ba? At uh, kaya He's playing to his mass support, eh, his base. Eh. Kaya yun ang nakaka, nakakatawang, nakakagalit. Apo. Sir, ang uh, publiko ngayon ay nakatingin din sa administrasyon. Kasi ano nga ba ang magiging togo ng administrasyon dito sa mga pro pronouncements niya uh, dating Pangulong Duterte. Pero ang uh, malakanyang po, si Pangulong Marcos mismo kanyang sinabi mm. na hindi pa rin maikipagtulungan ang Pilipinas sa ICC. Pero kung ICC ay uh, magsumangguni sa Interpol Uh, mag obliga tayo dahil miyembro tayo ng Interpol. Ano yung uh, reaction doon sir na parang hindi pa rin direktang sinasagot ng uh, Pangulo o ng Pamahalaan yung dapat na maging tugon dito sa kasong ito ni uh, former President Duterte? Well, magandang tanong yan uh, Christian. No? Kasi dito ngayon malalagay natin sa focus kung ano ba yung gagawin ng uh, administrasyon ni Marcos tungkol sa mga rebelasyon na ito, tungkol sa mga nangyayari. Pero kung titingnan mo yung uh, statement ni Lucas Burr sa isang araw na sinasabi nga niya na magigipag-cooperate sa, sa Interpol pag mayroon ng red notice, di hamak na improvement na yan dun sa, kung, kung ikumpara mo sa posisyon ng gobyerno ng Marcos administration nung huli. Mm. Kasi dati, uh, hindi talaga magigipag-cooperate. Uh, there was a point nga na uh, ha haharamin yata nila ang ICC pag pumunta dito. So, but over time, nagsosoften yung posisyon na yun. Uh, and, and, and that is good. But I think uh major smart ang play ng ano dito eh ng uh, Marcos administration eh kasi parang hinihintay lang nila na magkaroon ng opportunity or pagkakataon na hindi na sa kanila manggagaling mismo yung uh, uh, patungkol sa ICC issue or whether mm -hmm. ipapa arrest si Duterte kasi alam nila na pagsa kanila galing yon uh malamang gagamitin ni Duterte para uh, umaklas ang mga tao, mga supporter niya at magkakaroon na naman ng political instability. Mm -hmm. Pero, yun nga, si Duterte na mismo nagsabi sa Kongreso, kahit na sabihin natin hyperbolic, kahit na sabihin natin pabiro at kahit na babawiin niya yan, siya na mismo nagsabi, oh, hulihin niyo ako, I'm willing to ano to go to the hay, magpakulong ako doon, ang ganda-ganda ng pressure uh, presyo doon, comfortable. So, mga ganon, So, uh, ang ano ko, uh, marang, parang tinake advantage ngayon ng Marcos mm -hmm. administration to seize on that. Hmm. Kasi uh, mahirap kasi kung sa kanila mismo manggaling na ipapa-arrest nila si Duterte. Mga kaserbisyo, subscribe na sa Teleradio Servisyo YouTube channel.